Aku
Let's TV, make a love shoutout. Ayan, ang ating kaibigan dyan. Maraming salamat sa iyong pagdalo sa ating live. Ayan, thank you so much, Let's TV. Pwede kayong umakyat. Ayan, mega love shoutout po sa lahat dyan. Thank you for coming again everyone. Mega love shoutout po sa iyo host and all. Ayan, maraming salamat. Ayan, nagpakita na ako kasi kanina. Sino pwedeng umakyat dyan? Pwede na kayong umakyat mga kabiyag. Ayan. Tamsakan natin yan, Sisi. So amazing, so horrible bridge. Wow. Nice beach host. Ayan, nandyan ka sa beach now. Wow, naki-stream red. Ayan, stream yard. Ayan. Maya, akyatan kita. Sige, akyat na ngayon. Saglit to. So sige akyat na. Anong oras na ba? 3:20, 1.5 hour pa. Oo, mag 1.5 hour pa. Ayan.
May didikit ako sa'yo, Sisi. Dalawa. Ayan o. Dalawa may dikit sa'yo. I-play speed natin. Para dalawa yung manood sa'yo, dalawang dikit pa. Harang po! Ayan, akyat ka na, kapitbahay! Akyat na dyan, akyat na dyan. O, akyat na. Arbal TV Vlogs, tamsak. Maraming salamat sa patamsak dyan. Ayan, maraming salamat. Ayan, Arbal from Let's TV. Ayan, thank you so much. Pwede na umakyat dyan. Nandyan po yung stream yard natin. Sapon lang ako, may net host. Bakit? Ganda ng view parang gusto ko nang magtampisaw. Sige, dyan. Punta ka lang dyan. Ayan, maraming salamat. Ayan. Naka-play ako sis, dalawa yung ano ko. Naka-play Let's TV, dalawang dikit, dalawang play. Plinay ko yung dalawang video mo. Diyos, wow, yeah. Naka-play dalawang play ito yung isa ayan, sino pwedeng umakyat dito? OTW let list, sabi ni Kapitbahay USA. Arbal TV Vlogs, ayan, maraming salamat. Ayan, ilagay natin dyan. Hindi ba? O, yan o. Manong Benjors TV, mega love shoutout. Ayan. Sige, kakanta na po tayo ha. Ayan, ito para sa inyo guys. Okay ba yung music natin guys? Ayan. Kanta na po tayo. Nais kong mabuhay
sa haba ng panahon. Kung ito'y lilipas, na ika'y kapiling ko, ang aking buhay, ang aking buhay sa'yo'y ibibigay. I-play mo na lang yung ano ko. Na-record ko na. Tangi kong panalangin ay pagsamo mo. Kailan may di magmamali ang apoy sa puso ko, habang may buhay, habang may buhay. Ang ng dugo ko ay dumadaloy, sa'yo lamang ialay ang aking buhay, ang aking buhay sa'yo'y ibibigay. Manong Adventures, may jacket na? Akyat na po kayo. At kung tayo'y magwawalay, ako'y mabibigo, di na nanaisin pa ituloy ang buhay ko, habang may buhay, habang may buhay. Ang arang dugo ko ay dumadaloy, sa'yo lamang ialay ang aking buhay, ang aking buhay sa'yo'y ibibigay. Okay. Ibig kong malaman mo hanggang sa dulo ng mundo, ang pangarap ko'y sa'yo. Habang may buhay, habang may buhay, ang arang dugo ko ay dumadaloy, sa'yo lamang ialay ang aking buhay, ang aking buhay sa'yo'y ibibigay. Ang aking buhay, ang aking buhay sa'yo'y ibibigay. Ayun, maraming salamat everyone. Ayan, 6 million in the house. Ayan, dito ako kay Arval TV Vlogs. Ayan po. Ayan, nandiyan na po ang bahay. Pwede kayong umakyat, guys. Ayan. Please, My name's Jorge Gaviria, and this is my business, Hacienda. We bring heirloom corn products from Mexico. Sana. Ayan. Tulungan niyo ako dito kasi namamalat na po ako. Ay. Ayan, mega love shoutout po sa yung lahat dyan. Ayan. Nandito ako sa bahay ni Arval TV Vlogs. Ayan, o. Ayan, maraming salamat, guys. Sisi Kapitbahay. Ayan, main channel na po yan, Sis Letlis. Wow, thank you, host, sa pagsabit dyan sa
Banderetas sa Team Idol. Ganyan na. At marami din na salamat sa iyong pagbisita. Ayan, gusto ko man mag-member pero hindi ko may ano yung ano ko kasi ngayon lang itong oras na to, ito lang available time ko, guys. Ayan, another host, akyat lang ako pero di ako makakan. Sige, mga akyat, ikaw magyaw-yaw. Ay! Wala akong kasama magyaw-yaw-yaw. Okay, tapos na po ang dalawang video. Ay, dalawang dikit sa'yo. Isunod ko dito si Arbal. Ayan. Legit, idikit ko na rin kay Arbal to. Ayun, magbaba lang po kayo ng bahay, guys, kasi hindi ko maibaba yung mga bahay. Ay, may isabit yung bahay kasi nandyan yung StreamYard. Sige, huwag ka nang mag-makeup dyan. Ayan po. Dalawang dikit sa'yo, bro Arbal. Saka kay kapitbahay. Asan ka na, kapitbahay? Ganito na lang gawin ko. Wala akong panaayuda na ano, guys. Pero ito, ayuda na rin sa ano dito, guys. May harang. Dalawang dikit. Full video. Yun. Diba? Ligpit lang, haha. Ganun ba? Okay, habang tayo naghihintay, ito na po ang wait, kantahin ko to pag nandyan ka na sa taas. Ayan. Tatlong cellphone ang nag-ano sa'yo, Arval. Ito yung naka-ads ito. Ayan, Vincent Thierry, mega love shoutout. Ayan, wait, ikaw ang susunod kong i-play dito, Vincent Thierry. Ayan, dyan lang kayo. Okay, sige. Ayan na ang kantahin ko na to dito. Ayan. Ano ang susunod na kantahin natin, guys? Ano kaya? Diyan yung natin hagdan nakasabit yung hagdan natin. Sino yung gustong umakyat, guys? Nandyan po ang ating hagdan. Ayan. Wala yung hagdan. Hintayin natin yung hagdan. Hintayin natin yung bisita natin dyan. Ayan. I-ano natin para maka-play po tayo sa iba, no? Okay naman yung speed natin yung play. Ganyan ang ginagawa ko sa mga nag-play ko noon, guys. Ay, wala pa. Nag-makeup pa siguro. Sige, kanta muna tayo ng isa. Ayun, ayan na po. Wait, Ayan. Wait lang, guys. Ayan. Anuhin natin yung bisita natin. Okay, let's all welcome our co-host, Letlis TV. Yan. Pero walang cam. Hello, good morning. Santik lang. Ay, ang ganda naman. Ang ganda, nakasirina pa talaga. Ayan po natin ang ating kaibigan na si Letlis TV. Ayan. Saglit lang. Sige, kanta. Naka-off-cam ako. Kanta ka na, Sisi. Hindi ko pwede magkanta. May natutulog dito. Aya. No, pwede naman ako magbulong-bulong sa kanta. Pero, Castiwayo, mega love shoutout. Ayan, hello po my good friends. Hello, Castiwayo. Pwede kang umakyat dyan. Nandyan nakasabit po ang ating hagdan, Brother Castiwayo. Ayan po si Brother Castiwayo. Magaling siyang kumanta niyan. Mga kinakanta, mga Hawaiian, mga classic songs. My God. Akyat na, bro! May isang oras pa tayo mahigit. Shoutout tayo. Ayan, shoutout muna tayo sa mga nasa baba. Ayan. Okay. Ayan, good morning po sa lahat. From Hong Kong to Hawaii. Ayan, this is Litlis TV. Ang ating co-host na gwapo. Ayan, si Biag ti Hawaii. Ang magaling kumanta. At ang
Parang may kamukha ka. Magaling pag natutulog ka mo. Hindi natin magaling. Ayan, shout out po sa 3 million in the house sa papa. Si Vincent, Cheryl, our Pag Si TV Vlogs Terry. admin host. Ayan, at si Castuyu. Ayan, may lang shoutout sa inyong lahat. Good morning. Ayan. Okay, back to you, Support lang po. host. Oh, thank Wait you, lang, thank you. ha? Wait lang, mag-open ako maya-maya. Ano, kantahin mo na. Okay, kanta ka na. Kasi pag maririnig mo na, makikinig mo na ako. Ayun, yung Mag-mute ako. Na-record ko na tong habang ako yung nabubuhay Wow, Di mo pa na? napanood? Di mo pa Hindi napanood? pa. Ba't hindi mo i-premiere sa akin? Naka-premiere na ako. Kailan Mega yun? love shout out to all, sabi ni Castiwayo, all wonderful people. Ayan. Ayan. Thank you so much, bro. Ayan, thank you so much. Alright, okay, panoorin ko yun, bro. Okay? Okay ba Sige. yung Sislets? Okay ba yung sounds, outcome ng sounds ngayon? Hindi ba putol-putol? Yes, maganda. Hindi. Okay siya. Okay, ito na yung request mo. Alright. Ayan, para sa inyong lahat, 6 million in the house. Thank you so much, guys. Ayan, para sa inyong lahat to, guys. Na lang sa isip at sandaling tanggapin mo ang pag-ibig ko para sa'yo. Walang hangganan ng saya, mga sumpa at pangako. Tayo lang dalawa kailanman. Ang pag-ibig mo sa akin ang nagbibigay saya sa buhay ko. Ikaw lang ang mamahalin, ikaw lang ang nasa puso ko, ikaw lang ang ibigin ko. Habang ako'y nabubuhay, di ko kayang mawalay ka, di ko kayang mabuhay, di ko kayang limutin ka. Habang ako'y nabubuhay. Ayan, maraming salamat. Let's Barbie. Lagi na lang nakikita, maging sa mga panaginip, mga ngiti mong kahit tamis, natutunaw sa puso ko. Mga sumpa, pangako, tayo lang dalawa kailanman. Ang pag-ibig mo sa akin ang nagbibigay saya sa buhay ko. Ikaw lang ang mamahalin, ikaw lang ang nasa puso ko, ikaw lang ang ibigin ko. Habang ako'y nabubuhay, di ko kayang mawalay ka, di ko kayang mabuhay, di ko kayang limutin ka. Habang ako'y nabubuhay. Ayan, maraming salamat, Vincent Tiwi. Ayan po nag-open cam ng ating co-host.
Arbol TV Vlogs, ayan, thank you so much. Ikaw lang ang mamahalin, ikaw lang ang nasa puso ko, ikaw lang ang ibigin ko. Habang ako'y nabubuhay, di ko kayang mawalay ka, di ko kayang mabuhay, di ko kayang limutin ka. Habang ako'y nabubuhay, ikaw lang ang mamahalin, ikaw lang ang nasa puso ko, ikaw lang ang ibigin ko. Habang ako'y nabubuhay, di ko kayang mawalay ka, di ko kayang mabuhay, di ko kayang limutin ka. Habang ako'y nabubuhay. Ayan. Maraming salamat sa iyong pa-request dito, Sisi Oy. Ayan. Ang galing. Ayan. Na-record ko na yan, Sisi. Ayan, tapos na po ang dalawang view ni Arval TV. Ayan, isunod po natin si Vincent TV. Ayan, maraming salamat, guys. Ikaw na, Sisi. Hindi ako makakanta kasi wala akong biit dito. Ang sounds lalabas dito sa bahay. Maririnig ako. Ganun ba? Okay lang yung kung magkanta ako ng pabulong. At least yung sounds nasa loob lang siya, di ba? Ayan. Vincent TV, Sige nandito lang, ako sa bahay. magyaw-yaw na lang ako dito sa inyo. Sige. Ayan. Okay, Bigyan lang shout out. Good morning sa ating lahat. Sige, Yung magyaw-yaw ating ka, Takoy. magaling na singer natin dyan. Thank you so much sa yung mga ayuda dyan. Ayan, sa ating admin idol Arbal TV Vlogs. Ayan, nandyan. Thank you so much sa yung pasugod. Saglit i-share ko lang muna din to para Wow, thank you, host. Welcome. Pangatlo dun to. sa Arval TV, namin. pangatlo. Ayan. Vincent, thank you so much, Vincent. Yeah, Vincent TV, Ayan, isang baba ka dikit ng sa'yo. bahay, Vincent, para makadikit din ako sa iyo. At dalawang view sa'yo, Vincent TV. Ayan. Sige lang, baba lang po tayo. Hindi ako makapin kasi konti lang naman tayo. Oo. Nandyan kasi yung hagdan. Kung sino gustong umakyat dyan, sige, akyat lang po kayo. Walang bayad. Di ba? Walang bayad. Walang bayad lang yon, guys. Ayan. Andyan na po. Mayroon tayong Ayan, maraming salamat, guys. Sige, view natin yan. Habang tayo ano susunod na request, Sisi? Ano yung kanta mo noon? Yan, tamsak yan Bale, 3 tamsak, 3 views, Vincent TV. Ayan, maraming salamat dyan, everyone. Ano pwede nating kantahin ngayon? Yung mga hindi ko, ito nga. Ano po, iniibig kita. Ayun. Ayan, Iniibig daw kita. Ayan, kita. dan-share na sa aming GC. Salamat, Sisi, ha. Ayan. Pinapasugod ko sila dito. Sana may free doon. Ayan, maraming salamat. Pwede rin dang umakyat. Ayan, Tutoy Penton Vlog. Ayan, may galap shoutout. Pwede kang umakyat dito, Tutoy. Ayan po, ayan. Ito, request po ng ating co-host ngayon na si Letlis TV Official. Ayan. Maraming salamat, everyone, sa mga pasugot ninyo dyan. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda. Ayun. At hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko hindi ako ibig sa'yo, ikaw pala
ang akit sa puso ko. Kaya ngayon'y laging gulong-gulo ang puso ko't isipan. Araw-gabi ay pangarap ka, at sa tuwin ay nababalisan. Dahil ba ang puso ko'y labis na umibig sa'yo, hanggang kailan matitiis ilimang pag-ibig ko. Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kahirap pigilin? Sana'y unawain ang pusong sa'yo'y balik. Nais kong malaman mo na inibig kita. Ayan, thank you so much, Totoy. Let's party. Ayan, Arval, thank you so much. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda, at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko hindi ako ibig sa'yo, ikaw pala ang akit sa puso ko. Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kahirap pigilin? Sana'y unawain ang pusong sa'yo'y balik. Nais kong malaman mo na inibig kita. Nais kong malaman mo na inibig kita. Nais kong malaman niya na inibig mo siya. Ang galing ah. Ayun. Solve ang araw ko. Yan, nasolve daw. Kahit Solve kahit disintonado, pwede po sumali. Sige, sige. Akyat na, bro, Kastiwayo. Ano, yan na. Yan na ang ating kaibigan. Ay, pang ating kaibigan. Andyan na po yung hagdan, bro, Kastiwayo. Ayan. Maraming salamat. Ayan po, Tutoy. O sige, punta po ako sa bahay mo, Tutoy, ha. Meron po akong maididikit sa'yo. Kahit hindi ka nagbaba, i-go to channel ko na lang, ha. Ayan, maraming salamat, Tutoy. Wait. Wala pa si bro. Kastiwayo. Sige, akyat na para may kasama sa'yo sa pagkanta. Ako, hindi ako nakakakanta eh. Ano lang ako dito, display. Totoy, dalawang dikit, bale dalawang maidikit ko sa'yo, Totoy, isang watch, ha. Nag-watch ako ng shorts mo. Sige, ayan. Ang Pag-jacket, ating, pag-jacket to itong aking alagad dito na isa. na-jacketan ko na kanina. Yun ba? Na-jacketan mo na ba to? O, yung Oo, Let's yung sinabi mo. Barbie? Oo, Let's oo. Barbie? Agol ka, tingnan ko. Ayan, Message. okay. Sige, ibaba Okay ko yung na. aking bahay. Okay na. Okay na? Yes. Ayan. Thank you. Ayan, binaba ko yung aking Ayan. bahay sa magdidikit sa akin. Ayan. Babalikan Pang-classic natin. song lang po ako. Oh, ang ganda nga yung Okay mga lang, classic song maganda mo, yung bro, classic. Kastiwayo. Yan. Oo, ang Ayan po, ganda ng dikitan po natin. classic.
Akyat ka dali. Castle. Yan. Casti pala, Castillo. Castewayo. Yan. ako din, Castiwayo. ako din nun, Castewayo. Castillo. Hirap. Pinapahirapan nyo kami, Castewayo. Ayan. Akyat na dali, akyat na. Ayan, Ang galing naman maraming kumanta, maganda yung mga salamat. classic. Di ko po naman maalam sa modern songs. Okay lang lagi, akyat lagi. Ikaw na, akyat na. Okay. Gusto ko yung mga ganyan kanta, Sige. classic. Manood pa ako ng ibang shorts video mo, Totoy. Ayan, thumbs up ako. Ayan. Ayan, wala pa siya, oy. Asan na? Akyat na po. Gusto ko nga yung mga old songs eh. Much better yung mga old songs, mga Ayan. di ba? Di ba Oo, host? Ang ganda ng mga old songs. correct ka Pagkanta mo nga dyan. yung Love Me. Banat agad. Love me. Ano yung love me? Di ko alam Love yon. me and do not ever leave me. Ganon. You're the Nirequest mo na only one. nirequest na naman You're yan not noon. just for fun. Di ba? O, ganda naman kasi. Or Kaya nga just eh. tell me you love me. Agay, ingat talaga. Ayun. Ba't Hayaan di mo ko na, na host, nakikita kasi nagla-live yung yung kaibigan natin sa Smule? hindi ko na alam yan. Hala. Hayaan na natin yun, kaya hindi ko na siya kilala. Hala ka. Mataimbang ka dyan. Oh, hala ka. Mabaserang ka dyan. Kasi may mahal na kasi akong host, kaya ayan. Kasi may mahal na Hindi. din naman siya, nauna pa din siya sa akin, di ba? So, Ganun. okay, forget and forgive. Yeah, forgive and forget. Kakikita ko lang yung bahay niya kanina. Wow, ang laki ng views ng isa niyang dalawang karaoke na nakita ko. Almost 1 million na. Good Yeah, luck to him. 700,000. Hindi ako na pumupunta sa kanya, host. Nakaano na siya sa akin, harang. Ang lupit mo naman, Sisi. Ayan, para sa'yo. Bang! Grabe, time talaga. Okay, at Vincent, least thank you, Vincent. At nakamove on those na were ako, the host. days. Ayan. Ayan na, si Andyan na mga Castiwayo, asan Vincent. ka na? Asan na? Vincent, baba, akyat ka, Vincent. Dali, Thumbs tayo up, lang let's naman. more. Akyat Ayan, kayo, akyat dali. ka, Vincent. Tutoy, akyat ka Dali. rin. Tatoy, Maritesan dali. na. Tayo lang naman dito. Dali, magmarites tayo. Tapos kantahan. Dali na. Ayan. Ayan. Okay, thank you, Vincent. Ito Nadikitan nga, na kita, Vincent. ito nga kantahin ko. Ito yung favorite song ko dati pa. Noon Sige pa. nga. Pinapakanta sa Puntahan akin ulit ni... kita, Vincent, sa isa ko, ha? Ano yon? Sige, mag-mute ako. Wait. Inom lang ako tubig. Sana maabot ko to.
si Kasui. Castewayo. Kastiwayo, ayan, thank you so much for coming. Ayan, Ayan. magbibigyan niya tayo ng magandang Kastiwayo. awitin for today. Ayan, Kastiwayo, ayan. Kastiwayo. Parang, ayan, nadikita na kita Kastiwayo. So, pag mag-live ka, makapasok din ako sa'yo. Ayan, Mark. Mark, Wow, ayan, galing. Salamat, Summer. Arbal May TV. shoutout. Ayan. Totoy Idol, salamat sa Okay. Arbal TV. Ayan. I still Idol playing. Arbal. Okay, Thank you so much. guys, i-welcome po natin ng ating co-host ngayon na si Castewayo. Ayun, sirenin natin. Ayun. Okay. Bro Castewayo, the mic is yours. Ayan, ikaw na. Mag-greet ka muna bago yung ano mo. Sige, sige. Okay. Hindi ko mabasa yung sa ano. Walang sa... Oo nga no. Wala eh. Bro, pag gusto mo Yun lang umakyat, siya. I will give you my email. If you like, I will give you your email. Pwede kang pumasok dito. Mark, Ian, Leticia. Mega love shoutout sa my co-host. Thank you so much for letting me in. Ayan. Thank you. My pleasure, bro. Good morning din Castewayo. sa'yo, co-host. Ayan. Castewayo po from Wyoming, USA, the land of the Wow. buffalo. The land of the buffalo. Ang ganda nung pagkano mo Ang pagsabihin galing mo yung sabihin mo yung name mo, bro, then yung kung saan ka galing at saka yung the land of the buffalo. Totoo naman, the land of the buffalo. Kaya nga, ang ganda nga yun. Okay, Ang ganda, ang my ganda. first song para sa inyo Okay. lahat. When they begin, it brings back the sound of music so tender. It brings back the days of tropical splendor. It brings back a memory evergreen. I'm with you once more under the stars, and down by the shore an orchestra's playing, and even the palm seems to be swaying. When they begin to live it again, is puzzle and Denver, except when that tune classes my heart, and there we are swearing to love forever and promising never ever to part. What moments divine, what rapture serene. The clouds came along to disperse the joys we have tasted. And now when I hear people curse the chance that was wasted, I know but too well what they mean. So don't let them begin. Let the love that was a fire remain an ember. Let it sleep like a dead desire I only remember when they begin. Oh yes, let them begin. Make them play till the stars are with them before we turn above you. Till you whisper to me once more, darling, I love you. Then we'll suddenly know what heaven we're in. When they begin. When they begin.
The begin. Very, very classic song. When they begin, the begin. The beginning. And this is the beginning of my song. Yes, ang ganda niya. Ngayon ko lang narinig yan. Ayan, Pero ang ganda ng lyrics niya, maraming no? salamat. Kaya nga classic eh. Ayan. Yeah. Kung may bro, kung may side A, isunod mo na yung side B para nag-ayuda ako. Sige. Isunod ko rin sa iyo itong dalawang nagpe-play ng mga kasama natin dyan sa baba. Very classic song. Okay! Any requests? Our co-host, Castewayo. Ayan, please connect to Castewayo, guys. Miss you so long. Nawala ako. Okay lang yung sound. All at once I miss you so long since I kiss you. How love to look into your eyes. Yes, I still dream about you. My world is lost without you. For you are my first love and first love never ever die. Totoo naman, di ba? I believe in first love never dies. Very, very classic. So, 1940s. The love I left behind me comes back to remind me that you are my first love and first love never ever dies. The very best of all my words I those to speak of you. The very best of all my thoughts I those to think of you. My fondest hopes, my cherished dreams, I pray to the Lord above. So if you're thinking of me and you'll find you still love me, there's no use to go on living lies. Let's hurry to each other, for there can be no other. For you are my first love and first love never ever dies. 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 Yun. First love never dies. Ayan, ang galing ng ating co-host na si Castewayo. Ang ganda Ayan. ng boses niya, no? Kaya Lang, nga. maaliwalas na parang talagang ang gaan ng feeling pag nagkarinig ng ganyan na boses na mellow yung lalo yung na pagkakanta. sisi pag marinig mong kumanta ng mga Hawaiian song. Oo, wow. yan siguro. Maganda yung sa kanya, bagay sa kanya. Susunod yung na yan boses mamaya niya. siguro. Thank you, sir. Thank you po. Ayan. At ayan, susunod ka na dito mamaya Totoy Penton na vlog ha. Ayan. Naka-play po ako sa mga dinidigitan ko at harang. Okay sis, okay. Request lang kayo ng old song. Sige, it's my turn. Ito naman, Tagalog ulit. Tagal nang hindi kinakanta to. Ayan, para sa inyong lahat guys. Ikaw lamang ang tangi kong iniisip, ang lagi kong panaginip. Tayong dalawa ay laging nagmamahalan. Pangalaman
kailan may di maglaho ang pag-ibig kong ito, pagkat hindi ko makakayang mawalay sa'yo. Ikaw lamang ang buhay ko, sana giliw pakinggan mo ang puso ko na mayroong sinasabi. Ikaw lamang ang tangi kong minamahal, ang tangi kong dinarasan. Hanay habang buhay tayong magkasama. Ang puso ko'y bibigay lamang sa'yo. Ito ang aking pangako, mula ngayon hanggang magpakailan pa man. Ikaw lamang. Ayan, maraming salamat everyone. Sa Muhing TV, ayan. Thank you so much for your coming to my live stream. Ayan, maraming salamat. At ang ating co-host na si Let's TV and Castewayo. Please connect, guys. Ikaw lamang ang buhay ko, sana giliw pakinggan mo ang puso ko na mayroong sinasabi. Ikaw lamang ang tangi kong minamahal, ang tangi kong dinarasan. Sana'y habang buhay tayong magkasama. Ang puso ko'y bibigay lamang sa'yo. Ito ang aking pangako, mula ngayon hanggang magpakailan pa man. Ikaw lamang. Ayan, maraming salamat, guys. Ayan, thank you so much. Ayan. Ayan, maraming salamat everyone. Ayan, mag-greet lang po tayo. Si Samuhing TV, thank you so much for coming. Toti Penton Vlog, thank you. Ayan, ang ating co-host na si Bro Castiwayo, Let's TV, and ang nasa baba pa si Vincent TV and si Arval. Thank you so much, guys. Ayan, maraming salamat. So, ikaw na, bro. Hey Jude, let it be me. Ayan, may request ako po. Ayan, Hey Jude at saka let Ano it be. yan? Favorite yan ng tatay ko, mga kanta. Ayan. Hindi ko Hindi mabasa. na ako dito host kasi may gawin lang ako sa Bro, ang request daw ni co-host Let This is Hey Jude, Hey Jude at saka Let It Be Me. yung ano,
Yung Let It Be Me, hindi ko kinakanta yan eh. Kasi malaki ang story sa akin, sa buhay ko. Ikaw na lang, host. Ikaw na lang magkanta niyan, host, ha? Maiyak ako. Let it be me. Di ko alam ata. Try natin. I bless Oo, the try mo lang. day I found you. Okay, try natin. Kinakanta rin ni tatay yan. Oh, hindi ko kinakanta yan. Hindi mo marinig. Sige, Pwede pa yung sige. Hey Jude, okay lang. Beatles. Ayan, Ito muna. Hey Jude na daw. Sige, mamaya titirayan natin yung Hey Jude. Ayan, Totoy. Punta na ako sa bahay mo, Totoy. This one's for you, Letis TV. Ayan. Yung premiere na lang, Tabs. Very, very nice song. Okay, mag-mute ako. Letis for you. The story of my life is very plain to read. It starts the day you came and ends the day you live. The story of my life begins and ends with you. The names are still the same. The story's still the truth. I was alone. You found me waiting and made me your own. I was a prey that somehow I never could be the man that you wanted of me. You're the story of my life, and every word is true. Each chapter sings your name. Each page begins with you. It's the story of our times, and never letting go. And if I die today, I wanted you to know stay with me here, share with me, care with me, stay and be near. And when it began, I lie awake every night, just knowing somewhere deep inside that our pair just might write the story of my life, so very plain to read. It starts the day you came, and ends the day you live. By Neil Diamond. Ayan, maraming salamat. Ayan, Castewayo. Ayan po ang ating co-host, yung kumanta kanina, si Castewayo. Please connect po. Go to channel lang po ang kanyang bahay. Ayan. Shout out po to Miwa Soul Vlog. Maraming salamat, Kabsat, for coming. And then sino pa? Si Buhay. Ayan, thank you so much, Buhay, for coming. Ano ba? Arbal TV Vlogs, thank you. Still, andyan pa rin si Arval Vincent Theory. Thank you so much. Ayan.
And si Let's Barbie. Ayan, thank you so much. Samuhing. Ayan, OTW na sa'yo. Dalawa o Samuhing TV. Ayan, maraming salamat, guys. Ayan. Ikaw, Letlis. Basa. Kanta ka na rin. Sisi. Bihira lang tayo nag-ano dito. Kaya kanta na kayo. Ay, nako. Ayan, sino gusto pang umakyat dyan na nandyan po ang ating bahay ay hagdan? Si Mirasol, kumakanta rin. Akyat ka, Mirasol. Nandyan ang hagdan. Pwede naman a cappella. Let It Be Me. Sinong may kanta ng Let It Be Me? Everly Brothers yan. Everly Brothers. O, si Everly Brothers. Ayan. Baka di ko alam to. Alam mo yan. Let It Be Me. Ito. I bless the day. I bless the day. Try natin, ha? I found you. Kaya mabigat sa loob ko yung kinakanta yan. Sige. Ayan, magdikitan lang po tayo sa baba, guys. At ako'y nagdidikit din sa inyo. Tigda dalawa, may ads at may WH po. Pinapanood ko yung mga binababa nyo, guys. Ayan, ito na po. Try natin, guys, ha? I bless the day I found you. I want to stay around you, and so I beg you, let it be me. Don't take this heaven from one if you must cling to someone now and forever. Let it be me. It's the way made love. I'll find complete love without your sweet love. What will I be? So never leave me lonely. Tell me you love me only, and that you'll always let it be me. It's the way me down. I find complete love without your sweet love. What will I be? So never leave me lonely. Tell me you love me only, and that you'll always let it be me. Ayan, ganun pala. Oh, yan. Let it be. Ayan, okay pala yun. Yes, by Everly Brothers. Ayan, maraming salamat Letly sa pag-request mo. Meron na naman akong kakantay niyan. Naririnig ko lang kay tatay yan. Kinakanta niya rin. Okay, bro. Ikaw na. Magdikit ako. Okay. Hey Jude by Beatles. Hey Jude, don't make it bad. Take a sad song and make it better. Remember to let her into your heart. Then you can start
to make it better. Hey Jude, don't be afraid. You were made to go out and get her. The minute you let her under your skin, then you begin to make it better. And anytime you feel the pain, hey Jude, refrain. Don't carry the world upon your shoulder. Well, you know that it's a fool who plays it cool by making his world a little colder. Na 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 na. Hey Jude, don't let me down. You have found her, now go and get her. Remember to let her into your heart, then you can start to make it better. So let it out and let it in. Hey Jude, begin. You're waiting for someone to perform with. Don't you know that it's just you? Hey Jude, you'll do the moment you need is on your shoulder. Na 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 na. Yeah. Hey Jude, don't make it bad. Take a sad song and make it better. Remember to let her under your skin, then you begin to make it better, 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 better. Oh, na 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 na. Hey Jude, na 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 na. Hey Jude, na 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 na. Hey Jude, sana puro na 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 to. Na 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 na. Hey Jude, na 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 na. Hey Jude. Pinorward ko na. Puro na lang yun eh. Na. Ayan, maraming salamat. Wolverine! Mega love shoutout! Anong ingay nito? Halika na, Wolverine! Anong ingay nito? Eh di, alam mo na yan. Huwag nang tanong-tanongin, akyat agad. Wolverine. Totoy Benton Vlog, ayan, buhay dan connected po. May bakas, sabi ni Totoy. Mirasol, ayan, OTW na ako sa iyo, Mirasol, ayan, Kabsat, maraming salamat. Buhay, nagdikit ako dalawa sa iyo, ayan, maraming salamat. Pretty Mel Vlog, ayan, akyat ka rin Pretty Mel, ayan po si Pretty Mel, magaling kumanta niyan. Ayan, maraming salamat everyone, ha.
Ayan, nandito na po yung mga magagaling kumanta. Si Wolverine. Ayan. Akyat na, bro. Ayan. Wolverine. Pretty Mel, may galaw shoutout, Pretty Mel. Thank you so much sa pagpasok, Sisi. Ayan, yung ka-idols natin. Ayan, welcome back, host. Ayan. Resol Vlog, Ayan may galaw po, ang shoutout. asawa ni John. Anong pangalan ni asawa ni John Pretty Mel na? Obligar. Si John Obligar. Si John Obligar. Ayan. Alam mo, nagbakasyon Magandang ako sila. pero walang time na makipagkita kay Brother John noon sa Manila. Sobrang busy po ako eh. Yeah. O, nasa Cavite sila, di ba? Oh, Cavite. Sayang eh. Ayan, maraming salamat dyan. Pwede kang umakyat or... Ay, kanta ka na, Pretty Mel. Dali, kanta ka dito. Ako ay palamuti lang ako dito sa kanila. Correct. Ayan. Hindi pa ako nakakanta. Sige na, akyat na. Ayan, maraming salamat. Sana all dinidikitan. Oo, didikitan din kita. Ayan. Wolverine, baba kayo ng mga bahay at magdidikit ako sa inyo. Ayan, sana all. Ayan. Okay. Didikitan ko rin ha, Wolverine ha. Huwag kang maingay dyan. Akyat ka na. At ako'y ano. Okay. Upuin Ito ka nga na ba, kantahin nga boss? natin to. Okay, ito Ayun ang si- susunod na aking kanta. Okay, Ayan, magdikit okay. lang po tayo dyan sa baba, guys, ha. Para sa inyong lahat, guys. Sige, Wolverine. Hey, it's wonderful to see you once again, to see you smile and hear you call my name. There is so much to say. Hey, it isn't accidental that we met. Your love is something that I can't forget. So I wander your way. Hey, if one of us won't try the tears, tomorrow is the world of yesteryears. Let us live for today. Hey, although we play a game of love and lose, I wouldn't change a single dream, because if you lose your way, it's true, I had so many other love to share, but I will close my eyes and you'll be there. No matter where I go, you everywhere. If you come back to me and see how much I care, I only want to live if you are there to give your love to me. Hey, don't let me spend another day alone. Remember all the happiness we've known. Let's relive yesterday. Hey, we've known a world of loneliness and pain. We'll never make the same mistake again. If you'll stay, it's true, I had so many other love to share, but I will close my eyes and you'll be there. No matter where I go, you are everywhere. If you come back to me and see how much I care, I only want to live if you are there. To be with, I travel everywhere.
and so many other love to share. But I will close my eyes and you'll be there. No matter where I go or everywhere. Ayan. Ay, ang galing naman. Ayan, maraming Galing talaga salamat dyan. Ayan, thank you so much sa inyong pagpasyal sa ating live. Brother Jun Obligar, ayan po. Long time no hear, no see, brother Jun. Ayan, wala bang hindi na jaketa Sir dyan? Jun, migalaw shoutout, Sir O, sige, Jun. Thank you so mag-shoutout much ka sa na, Cecilia, pagpasok. please. Ayan. Ayan, migalaw shoutout sa ating 8 million in the house kay host na gwapo na from Hawaii. Our host, Biag Hawaii. Ayan. Migalaw shoutout sa ating mga nandyan sa baba. Tutoy Pinton Vlog. Arbal TV Vlogs, Idol Admin. Ayan. Si Mirasol Vlog. Ayan, migalaw shoutout. Ichel Vlog, migalaw shoutout. Sir John Obligar, ayan, migalaw shoutout. At syempre yung ating co-host na gwapo din, si Catch Castawave. Castiyu. Sorry, nabubulol ako. Hoy, co-host, gusto ko pumunta ka din sa live ko. Magkanta ka doon ng mga classic. Every Sunday lang po ang aking live. Oh, sige. 12:30 p.m. Ay, hindi, 12 na lang. 12 ako nag-start na. Ayan. Ayan. Back to you, host. Maraming salamat, everyone. Ayan po. Okay, wala na si Wolverine. Asan na? Malapit na tayo mag-end. Ay. Nagsisit up Sige, pa may daw 30 siya minutes eh. pa tayo, guys. Oo, nagsisit up Mag-sit daw up, siya sabi eh. niyo. Ayan, ang live po natin kasi ay 2 hours lang ang ating live, guys. Minsan work wala kasi pang si 2 host. hours kasi may work po ako. So, ayan. Okay, Ichel Vlog, mega love shoutout! Anong bagging? Wolverine. Wolverine. Yung hagdan ata. Bagging, wala ba? Sana yung Ay, bagging na oo nga no. Wait. Kunin ko yung bagging. Yung bagging. Sige. Tarzan talaga si Wolverine. Wolverine vlog. Ayan, nagdikit na ako sa'yo, Wolverine vlog. Kalimbang na din sa'yo. Yung si Liz Barbie ang nagdikit sa'yo. Ayan. Okay, ikaw na co-host. Co-host, back to you. Sige. Alright. Mega love shoutout. Hindi ko lang mabasa. Wait, ibaba ko yung bagging. Nawawala yung, hindi ko mabasa doon sa, hindi ako pupunta muna ako sa bago makapagbasa. Okay, this one's for you, ladies. Please don't ask me what am I thinking. It's about you. Please don't ask me, I never can see you. What can I do? My first impulse is to run to your side. My heart's not free, and so I must hide. Please don't ask me why I'm gonna say to you. I toss and turn, can't sleep at night. It's worrying me. Uy, ganda lalaki oh. I go to bed, turn out the light, but your face I see. It hurts too much the more I pretend that we could ever be more than friends. Please don't ask me why I'm so in love with you. You could easily make me happy, that I know, but I'm trying my best to
to never tell you so. I would sing to you my love song and pretend, and I'll keep that secret right down to the end. Please don't ask me why I'm not talking, I just can't explain. And please don't ask me why I go walking out in the rain. I could not leave the lie it would take to have you near, would be a mistake. Please don't ask me why I'm still in love with you. So please don't ask me. Yes. Thank you. Wow, ganda. Ang galing naman. Ay, ang gwapo naman nitong Maraming natin. salamat. Yan po ang ating co-host. Ayan, magkakakyat Ang lang gwapo, po ni Alden. Alden Si Alden. Richard. Ang gwapo, di ba? Ayun, no? So, hindi siya nagsasalita yan. Ang diretso kakanta na yan. Pero diretso mo dalawang kanta, ha? Kahit Fafa tatlo Alden. pa. Okay. Ay, Ayan, Papa Alden. let's all welcome Alden Richard! Morning, just a moment away, and I'm with without you once again. You laugh at me. You said you never needed me. I wonder if you need me now. So many dreams that flew away, so many words we didn't say to people lost in a storm. Where did we go? Where'd we go? We lost what we both had found. You know we let each other down, but then most of all, I do love you. Still, we exclusive on Wiz 1075. We play the games that people play. We made our mistakes along the way. Somehow I know deep in my heart you needed me, 'cause I needed you so desperately.
We were too blind to see. But then was alone. I do love you. Still. Ang ganda ng mga Ayan po song, ang mga favorite ko. Alden Richard. Girl, tell me only this, that I'll have your heart for always, and you want me by your side, whispering the words I'll always love you. And forever I will be your lover. And I know if you really care, I will always be there. Now I need to tell you this, there's no other love like your love, and as long as I live, I'll give you all the joy my heart and soul can give. Let me hold you, I need to have you near me, and I feel with you in my arms. This love lasts forever, because I'm truly in love with you, girl. I'm truly head over heels with your love. I need you, and with your love I'm free. And truly, you know you're alright with me. Thank you. Ay, ang galing niya. Narinig yung... Thank you. Thank you. Uy, Ang Wolverine. galing. Kantahan mo ako sa Sunday, ha? At Ana. 12 p.m. Ang galing niyo kumanta. Yan. Invite Andyan mo. yung Ayan bahay po ang ko. bahay niya, Dinikitan na si kita, ha? Wolverine. Ang bahay niya po Dinikitan si ko na yan si Wolverine. Wolverine. Yan ang bahay niya. Wolverine, guys. I-ano nyo. Oh, yan. Okay, Oh, Brother dikit na ako sa Castiwayo, kanya. ikaw na. Hindi na ako kakanta. Kayo na lang ni, tigda Kayo dalawa na pa lang, kayo. mag-ano kayo, mag-back to Tigda back dalawa kayo. pa Dali. kayo, guys, bago tayo mag-anuhan kasi Yes, may sige na, work kanta po na si kayo. Ang Boss ganda ng Rose. mga kanta nila. Ano ba to? Nakaka-inlove yung mga songs nila. Co-host. Okay. Si co-host Castiwayo. Ang gaganda ng Oo, mga ang ganda niya, ng mga ano siya, klase. nakaka-relax Kahit ng hindi na ako klase. kakanta. Tapos si Wolverine naman, ang nakaka-inlove yung mga songs. Ito. Okay, back to you co-host, Castle. Ano ba? Castiwayo. Okay, luman
host. Ayan, i-welcome po Sino natin ating umakyat? co-host na si Mirasol Vlog. Hello, Ayan, Mirasol. Mirasol Vlog, ito para sa iyo. Hello, Kabsat. Hello, Kika. Parang nakakahiyang kumantang gagaling ng mga kanta. Ayan, gagaling nila, right? Ako nga, hindi Kaya ako nga, kumanta, Sisi. Hindi ako kumanta. Ayan. Parang Ang galing nakakahiyang nila kumanta eh. kasi ang gagaling nilang kumanta. Sige, kanta. Kanta lang. Oh, kanta lang. Bro, Sure. Wolverine plus 2 ako sa iyo, ha? Ayan. Okay. Sana po, nagsinger-singer ako dito. Tayo ng isang kanta. Okay, Okay. Ay, ang Ayan aking na si- paboritong song. Ikaw na, Sana po, Mirasol. sing it all. Dreaming. It must be dreaming. For I am real life here with you. Baby, you take me in your arms. And though I walk away, I know my dream is coming true. And oh, just fall in love with you. Just one touch and I it's love. Every time there I go, just fall in love with you. And when I'm can't help myself, I'm falling in love with you. Magic, it must be mine. We'll hold you in the night, 'cause it's easy for you to take me to a school. Heaven is the moment when I'm looking to your eyes. And oh, just fall in love with you. Just one touch and I'll every time there I go. Just fall in love with you. And hope myself I'm falling in love with you. And hope myself I'm falling in love with you. Ayan, maraming salamat. Ayan si, ano na naman ang Mirasol kakatay Vlog. natin. Si Richard, Aldin. Ayan. Sunod na po si Alden Richard. Ayan. Yes. Ayan. Ang ganda ng Maraming song, salamat. si Mirasol. Ayan, para po sa inyong lahat. Okay. Liz, dating dikit ako sa iyo. Okay, ito po. Thank you. Dikit na din ako sa iyo. Salamat. Oh, sige, nag-plus 2 din ako sa iyo, Alden. Okay. Mother, there's only you in my life, the only thing that's bright. Mother's love, your every breath that I take, your every step I make. And I want to share all my love with you. No one else will do. When you Your eyes, they tell me how much you care.
hearts that beat as one. Our life has just begun. I hold you close in my arms. I can't resist your charm. Oh Lord, and I'll be a fool for you, I'm sure. Oh, you know I don't mind, 'cause you mean the world to me. I know I found in you my endless love. Wiz 1075. Oh Lord, and I'll be that fool for you, I'm sure. Oh, you know I don't mind, and yes, you'll be the only one, 'cause no one can deny this love I have inside, and I'll give it all to you, my love, my endless love. Thank you. Thank you. Natatawa ako sa thank you niya. Ang cute. Ayun. Ayan, maraming salamat dyan. Ayan, thank you so okay, much, abangan ko kayo last sa round Sunday, na po guys. tayo, guys, ha? Ayan. Kasi may work po ako ngayon. Si Simi Ikaw Rasol, na kanta ka din sa mauna, live ko, ha? Castiwayo, and then mag-shoutout ka na lang sa mga nandyan. ayan, And then ayan. promote your channel, bro. 9 p.m. 9 p.m. 9 p.m. na rito. Alam ko, gabi na dyan eh. Gabi na rito, tutulog na tayo. Oo, gabi Sige, na. bro. Okay, ikaw na Last mauna. song, Last Hindi ko song. mabasa yung mga natakpan eh. Sige, Okay, sige. Mag-promote ka na lang, bro. Hindi naman ako nagpo-promote ng channel ko eh. Kasi yung bahay kubo lang yun eh. Bahala sige, na bro. kayong dumalaw kung ano. Thank you for Okay, thank sharing, you, din, bro. sharing my song. And this is gonna be my last song by Jose Marichan. A very, very old song.
Bro Casti. Thank you so much. Bye-bye. Okay, good night. Bye. Castro, dikit na ako Okay, sa'yo. ikaw na, Mirasol. Mirasol Vlog. Ayan. And then shout out na rin kapatid, Kapsat. Ayan. Maraming salamat, guys. Ayun guys, dami talaga ng mga ano natin. Salamat. It only takes a minute to transform our nation's health. Take part in the Emirati Genome Program today. Kalimbang naman po yung live ko sa Sabado. Sige. And ito po ay naimbitahan ko kayo. Yung upcoming mo yun, no? Sisi. The way I did before, the same routine, most every day, like this, as my on your head, and you laugh on mine. At times it's so hard to cut the story, and I still think it's too long to leave and try to find some person, and you will realize that dreams and ready dreams slowly resetting with up and down. The things that was memories that don't, and yet can I learn how to wait for you to say goodbye. It takes love to leave alone. I wouldn't dance, but when I do, I always find ordinary the same old things behind my smile. I'm sitting here, very clear. And it was you I could feel that all that I am. I could love was free for you, but I was wrong. Never takes love to leave alone. It was you I could feel that all that I am. Was free for you, but I was wrong. Love,
Ayan, maraming salamat Mirasol Vlog. Ayan, maraming salamat guys. Thank you. Ayan, kalimbangan po Ang natin galing ang pala kanyang kumanta. live stream sa Sabado. Ayan. Okay, pupuntahan kita, si Marisol. Okay, ayan. Ang ating ang gwapong-gwapong co-host na si Alden Richard, aka Wolverine. Ayan, sa'yo na ang mic, brother. Alright. All. Gwapo nga, oh. Tingnan Gwapo mo nga, oh. naman. Kaya nga, host. Ano ba yan, host? Kabaliktaran ba? Humble po yan. Gwapong, di mo pa nakita Gwapo talaga? talaga yan. Di ko lang alam kung i-reveal niyang face Sige niya nga, ngayon. magpakita ka nga yan, co-host. Mamaya. Slight lang, tapos balik mamaya. ulit. Ganun ba? Yung parang slap lang ba? Oo. Hindi kita Diba? pupunta sa LS mo, sige. Ay, sige, wag na lang. Uy, punta ka naman, ay. Kay Ma'am Mirasol po, Verbally. Naka-notify na po ako Kita sa inyo. sa LS ko sa Sabado. Yung bahay niya, Sabado kay si Mirasol, siya ako si Sunday. Wolverine, Ayun. guys. Naka-notify na po. Nakakalambang ka na rin po sa Okay, kalimbang na din ako kay Wolverine. Ayan. Wolverine. Eksakto po Wolverine Saturday, Sunday is my day off po sa work. Yay! Wow. Pupunta sa Yay. atin si Basta Monday to Friday sa 12 akin. PM po ng Pinas. 12 PM po ng Pinas ang aking ano. Ayan, okay. Pareho tayo 12 p.m. Pero Sabado ka, ako Sunday. Yes, pupunta si Aldin sa atin. Okay, back to you, co-host Aldin. Okay, sige po. Last song po Okay. para po sa inyo. Okay, yan. Ayun, salamat. Wiz 1075. I can't fight this feeling any longer, and yet I'm still afraid to let it flow. What started out as friendship has grown stronger. I only wish I had the strength to let it show. I told myself that I can't hold out forever, but said there is no reason for my fear, 'cause I feel so secure when we're together. You give a life direction, you make everything so clear. And even as I wonder, I'm keeping you in sight. You're a candle in the window on a cold, dark winter's night, and I'm getting closer than I ever thought I might. And I can't fight this feeling anymore, and I've forgotten what I'm starting fighting for. It's time to bring this ship into the shore and throw away yours forever. 'Cause I can't fight this feeling anymore, and I've forgotten what I'm starting fighting for. And if I have to crawl upon the floor, come crashing through your door, baby, I can't fight this feeling anymore. Wiz exclusive on Wiz 1075. My life has been such a whirlwind since I saw you. I've been running round in circles in my mind, and it all seems that I'm following you.
places that alone I'll never find. And even as I wander around keeping you in sight, you're a candle in the window on a cool dark winter's night. And I'm getting closer than I ever thought I might. And I can't fight this feeling anymore. And I've forgotten what I'm starting fighting for. It's time to bring this ship into the shore and throw away the oars forever. 'Cause I can't fight this feeling anymore. Now I've forgotten what I'm starting fighting for. And if I have to crawl upon the floor, come crashing through your door, baby, I can't fight this feeling anymore. Wiz 1075. Ayan, gwapo. Ayan o, siya o. Kita din. Ayan. Yeah, pumunta ka pa rin sa live Ayan ko po ang kasi hindi ating naman ako kaibigan. nagsabi. Ayan. Ayan, maraming Ayan, salamat thank you. everyone. Salamat. Ayan, Mirasol Vlog, bro, Wolverine, sis Letlis, thank you so much guys. Thank you. Ayan, sana uulitin. Pero bukas hindi po ako magla-live, pero magla-live po ako sa Facebook page. Sabi ganun, no? Siguro. Okay. Okay guys, maraming salamat. Okay, Bye-bye. Mirasol, mag-bye-bye ka na Baba ko, sa ating. Mrs. Pobola. Bye-bye. Okay, bye everyone. Lipat po tayo kay Arval guys, naka-live na po siya. Dali. Ano, pwede ibaba yung bahay, si at Arbal, least. si Arbal TV Vlogs pala. Sige, bababa ko. Ako na lang magbaba. Bababa ko yung Ito, live ni Arbal. Sige, ikaw na lang. Ayan, lipat po tayo kay Arval, naka-live po siya ngayon, guys. Ayan po, binaba ko. Okay, maraming salamat. At tayo mag-insomnia na kasi punta na po tayo sa work. Bye everyone. Thank you for coming to my live stream. Thank you so much, guys. Salamat. Bye-bye. Salamat, bro. Ayan, thank you. Bye. Mirasol Kabsat, thank you din.